negosyo naman, hindi naman nagsisimula lahat sa taas eh. Nagsisimula talaga tayo sa baba. Ang pinaka natutunan ko talagang puhunan aside sa pera is yung sipag, tiyaga, at pasensya. Yes, Ma'am Shinadia? Ako, ang napulot ko, yung sinasabi, kasi ako very passionate na person, di ba? Yung sinasabi na hindi kailangan passion mo. Kailangan lang may tiwala, kailangan maayos yung mga taong katabi mo, at kailangan talagang planuhin nyo na mabuti yung inyong gustong inegosyo. At kung pwede rin, pakisama nyo na puro si Lord sa plano ninyo, kasi lahat ng planong kasama siya, maayos ang pupuntahan. God bless you all. Wow, amen. Ako, natutunan ko, unang-una talaga today, napulot ko paano gumawa ng dishwashing liquid. Kasi nakakala ko sobrang dali lang pala niya, tapos ang laki ng kikitain mo. Sobra. So, sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, mga momshies, sabi nga natin kanina, una, hindi naman kailangan passion mo. Kung kahit na wala kang alam about food, gusto mo magtayo ng restaurant, sa business, patibayan talaga siya ng loob. Pag nagtayo ka ng business, dapat matibay ang loob mo. Tsaka dapat positive ka, nakikita at babalik sa'yo yung pera. And yung mga gusto mag-start ng business, if iniisip nyo, ano bang magandang business ang pupwedeng simulan? Actually, minsan may nagtatanong, anong patok na business for 2019? Usually, yung iba nga nagpapa-feng shui pa, di ba? Kung ano yung papatok na business ngayong 2019. Actually, sa mga nag-iisip ko ano yung business na gusto nila itayo, kahit anong business na itayo mo, okay. As long as you put your heart into it at talagang mag-focus ka, tutukan mo, lalago yan. Yun talaga yun. At yung sinabi ni Ma'am Shinadia, samahan ng dasal ang sipag at syaga, and everything sigurado magiging smooth sailing at successful talaga yan. Ayan. Ako, ang napulot ko talaga para sa mga ordinaryong momshi na kailangan mag-aral kayo. Aralin nyo muna yung negosyong gusto nyo talagang pasukin. Kung may passion ka na doon, aralin mo pa rin. Kasi meron kasing mga kalakipian na ROI. Ibig sabihin, paano babalik yung pera mo pag nilabas mo, yung return of investment. Kahit maliit na puhunan, ang importante ay meron kang kaalaman doon sa negosyong papasukin mo.